and crying. I can say no more. Allah, lead me again into my only heart. Impulse for you. Thank you, thank God. From my loneliness ha? Kaday oy. Kita day tingin pa na. Pero wag ka kakuha na video ito ni karon di nang kumukanta ron. Oh, nagluto siya kuan og kanon nga saksakan og saging kay pagkaos mga siripinting iro diretso. Di naman ko na lang kay di man ko musuna rin bintahan. Wala ka kay mag-video hati ka ba? Ha? Wa kay baw? Okay ba? Hindi alam ko rin ikatawa ka. Oh. Sige, bye.